Greeters! Welcome to another episode of Vince and Josh. In this episode, we're gonna talk about airport and immigration tips for first-timers. Today, kasama ulit natin ang aming close friend and teammate na si Asta La Vista. We've been travel bloggers for almost 10 years now. And we have visited almost 50 countries. Almost 50 countries. And many of them we visited multiple times. So, at this point, we breeze through airport processes. As in, ang bilis na lang. Ako parang maning-mani na namin yung airport processes. Lalo na kung nagmamadali, alam namin kung ano yung dapat gawin. Pero of course, we're not always like this. Just like many of you who are watching right now, we were such noobs also in the beginning. Lalo ng first time, I still remember my first time traveling. Sobrang kabadong ako. As in like, bundle of nerves talaga ako at the airport. Hindi ko alam ano ba yung dapat unahin, saan ba ako pupunta, anong gagawin ko. Tapos takot na takot ako sa immigration officers, takot na takot dito sa Pilipinas, takot na takot din ako sa immigration officers abroad, takot din ako sa customs. Sobrang lala. Kayo, ano yung first experience niyo? Ako, 2010, tas dalawang babae kami. Yun yung una kong labas talaga sa Pilipinas na travel. Tapos ewan ko siguro dahil lang sa ignorante ako, wala akong takot eh. Hindi ako nag-iisip na baka ma-offload ako kasi wala akong idea ng offload before. Kasi nga first time traveler, so ignorance is bliss. Ignorance is bliss, sabi nga, ganyan. Pero awa naman ng Diyos, hindi naman ako na-offload. Pero madaming tanong. Pag first time talaga, tapos pareho pa kaming babae. So sinabi ko yun yung kasama ko, tapos pareho babae. Pero buti naman, employed ako nung time na yun, no? Anong country pala to? Vietnam. Yung first ko ay Singapore. Ako naman Hong Kong. Pero buti na kasama ko yung mom ko and tito ko. So, smooth sailing lang. Actually, hindi ko alam ano bang procedure nun. Nasabihan lang ako ng mom ko na, pila ka dito, pila ka dyan, fill up mo to. Minyan ka lang. Minyan lang ako. Kasi sunod lang ako ng sunod. And then, konting kaba lang nung sa immigration kasi may tanong sila na sino kasama mo. Nung sinabi ko na yung mom ko, nauna na, nandun na siya. Pinapasok naman nila ako. Ayun! So, in this video, we're gonna share with you some of the tips that we wish we had known when we were rookie travelers. So, parang sana may nagsabi sa atin ito para hindi tayo ganun kabago. But before we begin, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and clicking the bell icon for instant notification para sa aming mga future uploads. Okay, let's start! Number 1. Write down passport and flight details on one page. While you're still at home, gather your travel documents and write down the following details. Passport number, passport issue date, passport expiry date, flight number, your hotel's name or your contact's name, your hotel's or contact's complete address and phone number. Yeah, so why do you have to write all those on one sheet of paper or... Actually, it doesn't have to be paper, on paper, pwedeng sa phone. Pwedeng sa phone, sa notes. Yeah. So, why? Before that, let me tell you a story. In Australia, naalala mo, sa Alice Springs, I lost my passport. Nalaman ko lang na nawawala yung passport nung nakababa na kami sa plane. Tapos I realized na yung passport ko naiwan ko dun sa front pocket ng seat. Tapos, another incident was in Istanbul, Ataturk Airport pa nun. I was supposed to fly to Morocco and then I lost my passport. Pero nasa boarding area na ako nun. So, I reported it to the staff. So, in both occasions, na-retrieve naman yung passport ko. Pero, the more important question is, bakit and paano ko ba nawala yung passport? So, the reason is, kasi remember, when we're traveling, we always fill out forms, diba? Whether it's departure card, arrival card, customs forms, ang dami nating finifill out na form. If you've never traveled abroad, trust us, marami kami fill out na form. Because kapag ka mag-fill out ka ng form, hindi ko memorize nun yung passport details, passport number, flight number. Every time na kailangan mag-fill out ng form, kukunin ko siya, tapos sulat ako, ganyan. Laging kuha, laging ganun. So, minsan, pag nagmamadali, nakakalimutan ko, or nakalimutan ko lang na, nilagay ko pala dito yung passport. Ang kagandahan nung when you have all the information that you need on just one page, whether it's a piece of paper or on your phone, you don't need to get your passport every time. You just need to get that one piece of paper, ilagay mo sa pocket, or you just need to get your phone and then copy na lang. Basta gawan nyo lang, bahala kayo
mnemonic device dyan. Mnemonic device. So, meron yung paano-ano lang. Or pwede picturean nyo na lang yung info page. Actually, maganda rin na picturean nga. Kasi, ang maganda kapag pinicturean nyo yung passport nyo, just in case mawala nga yung passport nyo, it will be easier for the embassy to issue a temporary passport if you have a soft copy of your lost passport. So make sure you have a picture or a soft copy of your passport. Number 2, bring a pen. Oh, yes. Yes. Oh, yes. Oh, yan tayo. So, ayun, magdala kayo palagi ng ballpen kasi nga, as mentioned, madami kayong form sa akin na i-fill out. Yun, dala kayo ng pen. I-make sure na nasa pocket or nasa hand carry luggage ninyo. Sa bag. Ako nga, dalawa minsan eh. Kasi may mga alam ko talaga na may manghihirap. Papalya. True. Papalya, yung isa. Basta bring extra. Ako rin, hindi ko na mabilang yung time na may nanghiram sa akin ng ballpen. Kasi yung kasunod ko sa pila, o yung katabi ko sa aeroplano, walang dalang ballpen. So, madalas din, lalo na dito sa Pilipinas, kung meron mang provided na ballpen, hindi siya gumagana. Or kulang yung ballpen dun sa area. So, mas maganda na may dala ka na lang talaga. Hindi, tsaka para pagbaba nyo ng aeroplano, smooth sailing na. As in, diretso na kayo yung immigration, ready na yung forms nyo. Hindi nyo na kailangan sumiksik pa dun sa aisle, kung saan nandun yung mga forms kailangan nyo mag-fill out. Ganyan. So, nasave pa yung time ninyo. Diba? Yung tinutukoy ni Vince ay yung arrival cards. Kasi usually yung arrival cards, distribute na yan sa plane. So, arrival cards, tapos yung customs card. So, since wala naman kayong gagawin sa aeroplano, sulat na lang kayo. through thirst. Number 3, dress for the airport security check. Invest in a stretchable pair of pants. Remember, you'll be asked to remove your belt. Wear slip-on shoes. Some airports require that you remove them. Some don't. Don't wear boots. You're almost always going to be told to take them off. If you must wear a jacket, choose one that you can easily get out of. Or don't wear one at all if it's not too cold inside the airport. Sometimes a sweater will do and you're unlikely to be asked to remove it. Ditch the watch. Put it in your bag and just wear it when you've made it through. Don't wear jewelry either. Empty your pockets. Leave your coins at home or put them in your bag. And another thing is, habang nasa pila pa kayo, tanggalin nyo na yung laptop nyo. Kasi madali lang naman yan. Huwag nyo nang hintayin na nandun kayo kasi i-hold nyo rin yung pila sa likod. So para mabilis lang. So ako pag security check, ang bilis lang talaga. Parang alis ko yung laptop, dala ko na agad, papatok ko na yung laptop dito, tsaka cellphone, tapos sa isang tray yung bag. Kasi wala akong kailangan tanggalin. Hindi ko kailangan magtanggal ng watch. Hindi ko kailangan magtanggal ng belt kasi wala akong ganung suot. Lalakad lang ako. Same sa akin. Kasi pag nasa airport na ako, jogger pants and black t-shirt lang talaga yung suot ko. Kasi most of the time, kahit na ako lamigin, minsan kasi pwede kong humingi sa plane ng blanket. Pero kung hindi naman, pwede namang sa bag mo muna yung jacket. Oh. Or yung mga bags niyo, for example us, may mga camera bags kami. Ako, yung camera bag ko, ang daming bulsa. So nilalagay ko lahat. Nandun na yung phone, nandun na yung coins, nandun na yung kung may relo ko, nandun na lahat. Wala akong nasa bulsa. So pagdating pa lang sa security check, lagay lang yung bag and then diretso na. Ako belt bag pala minsan. Sobrang laking tulong. Fanny pack, belt bag. So nandun na yung passport, wallet, tas yung cellphone. Number 4, saying no to the passport cover and yes to the passport holder. So, ano ba yung difference between passport cover and passport holder? Yung passport cover is like this. So, ano ba yung, so, you use it kasi parang susuot mo siya, parang mong siya dinadamitan, di ba? So, nakaganyan siya, yun naman, ang hirap niya. Isusok-sok mo siya ganyan, tapos yung kabilang hard end, ipapasok mo siya ulit. So, diba ang hirap niya isuot. So basically, ganyan siya. So, bakit hindi namin siya nire-recommend? Kasi remember, every time na ibibigay mo yung passport sa immigration officer or i-scan mo siya sa mga machines, kailangan mong tanggalin yung passport cover. As in, pinapatanggal talaga siya sa'yo. Kapag ka sleeve kasi siya na ganito, yung passport cover kasi ang hirap niya tanggalin. Ang hirap niya isuot, ang hirap niya tanggalin. Nagkaroon pa raw ng scare one time kasi muntikan kong mapilas yung passport ko. So yun yung disadvantage ng passport cover. Parang ang useless niya kasi kailangan mo rin siyang tanggalin eh. Yung passport holder is parang ganito.
So, ang difference niya is, hindi mo sinusuotan yung passport mo. Instead, yung passport mo, siya yung ilalagay mo, ganyan. So, parang siyang wallet. Yung iba, nilalagay nila na ganito. Pero ako, hindi ko rin, yung iba nilalagay nila ganyan. Ako, hindi ko yan ginagawa. Ako, nakaganyan lang siya. Yan. Ganyan lang. Kapag kailangan ko yung passport ko, kukunin ko lang siyang ganyan. Mabilis lang. Hindi siya katulad dito na parang, basta magulo siya, mahirap siyang gawin. Masisira. Oo. So, ito rin, yung passport holder kasi, mas mapoprotect niya. Kasi tingnan mo, ano siya, kapag nahulog siya, di ba, napoprotect niya. Ang passport cover, hindi niya kaya i-protect yung inside pages. Ang passport holder din, sometimes, tinatawag siya na parang passport wallet kasi pwede mo rin siya lagyan ng mga cards dito, pwede mo siya lagyan ng even pera, although hindi namin nire-recommend na pagsamahin yung pera and yung card sa isang lalagyan just in case mawala. So yun. Pero yun yung bottom line. No to this, yes to this. Okay? Yun. So yun yung difference. Number 5. Avail of web check-in when you can. Lalo na pag traffic, so minsan pag nasa bahay pa lang ako, nag-check-in na ako. Kasi alam mo na mahaba yung pila pagdating mo na talaga dun sa check-in counter. Yung trend talaga worldwide is papunta na talaga dun sa self-check-in. In fact, pag pumunta ka sa Europe, yung ibang airlines, hindi na nila ginagawa yung traditional check-in. Kailangan ikaw na talaga yung mag-check-in. Dapat nag-web check-in ka na. Kapag traditional check-in, i-charge ka nila. Ganun yung Ryanair, di ba? Pero may mga naman, may self-check-in machines naman doon na pwede nyo gamitin. Pero mas convenient nga na mag-web check-in na kayo pag nasa hotel pa lang, or nasa bahay pa, and then pagdating nyo ng airport, i-drop na lang yung mga luggage. Yung sa point niya sa kanina, kasi usually, mas mahaba yung pila and mas matagal yung check-in na pila kumpara sa baggage drop. Mabilis lang yun eh. Ayun, and madalas, mas mahaba talaga yung pila nung check-in kesa sa baggage drop. Tapos yung last trip natin sa yung Cebu Pacific, mas maraming counters na yung for web check-in. For web check-in. Number 6. At the immigration area, choose the line next to closed counters. Just to be clear, hindi sa closed counter kayo pupunta. Doon sa line, doon sa bukas na counter, katabi ng closed counter. The reason is, lalo na kapag nagmamadali kayo. Ang nangyayari kasi, kapag humaba yung pila, nakita ng mga immigration officers na ang daming tao sa immigration area, ang gagawin nila is magbubukas sila ng bagong counter. So, instead na mag-start sila ng bagong pila, ang ginagawa nila, hindi lang to sa Pilipinas even sa ibang bansa, ang ginagawa nila, hahatiin nila yung line, yung queue, na katabi, yung pinakamalapit. So, ang bilis umandar nung nasa tabi. Lagi yun nangyayari sa atin. So, that's why, kung nagmamadali kayo, doon kayo sa pila na katabi. Kasi hindi lahat ng counters bukas kapag sa immigration. Yung katabi ng closed counter, doon kayo pumila. Same with kapag merong special lanes, like kunyari whether it's for seniors or PWDs or ASEAN, minsan residents kapag hindi. Kapag merong special lanes, huwag kayong pumila doon. Huwag kayong pipila doon just to be clear. Doon sa pila, katabi, doon sa regular line, nakatabi, pinakamalapit doon sa special lanes. Kasi the moment na matapos, maubos nila yung pila, yung special counters, bubukas nila, i-accommodate na nila yung mga regular passengers. Number 7. When traveling with family, let the dependents clear immigration first. I always travel with not always, but I often travel with my mom and my nephew and niece. So, family kami, group kami. And one time, I made a mistake na mauna ako sa pila. So, okay na ako, nakapasok na ako. Nakalimutan ko na yung nanay ko, hindi siya marunong mag-English. So, sobrang kabado ako. Remember, in many airports around the world, after mo mag-clear ng immigration, hindi ka naman pwede maghintay doon. No waiting. Kailangan mo nang umalis doon. So, you won't be there to help yung dependents. Like, kung kasama mo yung lola mo, nanay mo, or hindi sila marunong mag-English, or may kasama yung minor, you won't be able to help them if you're not there. Second din na nangyari is sa Japan, yung pamangkin ko, for some reason, nauna rin ako. Magkaiba kami ng pila Pero, magkatabi kami. Pero biglang nauna ako. Ang tagal nung sinusundan niya. So, nakapasok na ako. Tapos, yung pamangkin ko, nagka-problema siya dun sa card. Pinaulit sa kanya yung form. The problem is, nandun na ako. I remember hindi ka pwedeng bumalik. Buti na lang yung pamangkin ko, kaya niya, nagawa niya, naintindihan niya yung bawat item, naintindihan niya
na-fill out niya mag-isa yung form, tapos pumila siya ulit, tapos nakapasok siya. Pero imagine kung hindi. Una, make sure na nasa single line lang kayo. Bakit nasa single line? Para isang immigration officer lang yung magpa-process sa inyong lahat. Hindi na paulit-ulit yung tanong. Kasi alam na nila na, okay, ito yung kasama mo, ito yung kasama mo. Tapos, paunahin nyo sila para kapag meron silang questions na hindi nila kayang sagutin, they can easily point at you. Usually, yung mga immigration officers, kapag nagsa-struggle naman sumagot or hindi kayo nagkaintindihan, okay naman yung mga yan na parang i-ask ka nila to approach to help. Number 8, research, immigration, and customs policy. Doon muna tayo sa customs. It's important that you know kung ano yung mga bagay na pwede at hindi pwedeng ipasok dun sa countries na i-visit nyo. For example, Australia, very, very strict pagdating sa So, food. Lalo sa food. So, tayo mga Pinoy, meron tayong ganung mentality, yung kung lulusot. Yun. Remember, minsan, maraming bansa may fine. So, hindi pwede nyo sabihin na parang, ay, hindi ko po alam. So, make sure na you research kung ano yung hindi pwede. So, example, Japan, bawal ang meat products. Yun. At saka yung mga seeds. Kunyari sa Australia, bawal yung mga, yun, seeds, fruits. Kahit yung plain food, hindi mo pwede baunin. So, make sure alam nyo yun. And then, immigration policies, dapat alam mo rin siya. Kasi, the thing with immigration, sobrang tricky niya. Parang it changes over time. So, kunyari, Kazakhstan, dati, kailangan mo ng visa. Ngayon, visa-free na. Taiwan, dati, kailangan mo ng visa. Ngayon, for a limited time, visa-free siya at may expiration yung policy na yun. Dapat alam mo siya. And especially kung yung case mo hindi regular, for example, sponsored ka by someone, may kasama kang foreigner, palabas ng country, you have to do diligence, basically, na i-research mo kung ano yung mga dapat na requirements, ano yung mga requirements na dapat nadala mo. Tricky din yung sa Europe, kasi di ba yung nangyari sa atin, yung pwede ba yung double entry visa, Schengen visa, kasi may mga ganong complexities basta it's a very complicated thing, visa policies. When in doubt, the best thing to do is to contact the embassy or the immigration office of that country so you have the right information. Yes, there are blogs. Yes, may mga news reports online that you can find. But at the end of the day, sometimes the policies change quickly. It's hard for media and bloggers to keep up. So, ikaw na mismo, idiretso na. Like, kunyari sa blog namin, although we write about these policies, we try to update our blog as frequently as we can. We always encourage to double check information kasi pwedeng may nagbago na. Oo. So, yun, yung katulad nga nung nito, naglabas na yung certain countries like Indonesia and tayo din naman na kailangan ng polio vaccine certification, pero hindi na babalita yung merong merong underlying na kailangan mo, pero kung 4 weeks beyond. Pero kung hindi ka naman tatagal ng 4 weeks dun sa Indonesia, hindi mo kailangan at all ng certification. First time po din malaman yun. Ayun. At saka, yun, kaya marami rin naloloko na sa scam na may mga Pinoy na sa scam, kunyari sa border ng Cambodia and Thailand na sinasabi nila na, you need to pay for a visa. Hindi mo naman kailangan ng visa. Kunyari sa Thailand or sa Cambodia, kung 3 days lang naman ang trip mo, 1 week lang, hindi mo naman kailangan ng visa. Pero dahil hindi mo alam, na-scam ka. So, basta it's important to be equipped with the right and updated information before you travel. Yun. Number 9. Follow the 311 rule on liquids. The international standard is that liquids, gels, and aerosols must be in containers no bigger than 100 ml, and these containers must be kept inside a clear 1-liter Ziploc bag. Each traveler can carry only one bag carrying liquids. Because 100 ml is equivalent to 3.4 ounces, this is sometimes called the 311 rule. 3 ounces in 1-liter bag per one person. So yun, syempre may magsasabi sa inyo na hindi, okay lang yan. Nakalusot kasi sila, pinayagan naman dati, ganyan. Pwedeng pinayagan sila nun, pero minsan kasi matataon ka sa security officer, whether dito sa Pilipinas or abroad, na mahigpit. Strict to. So mas maganda na to follow na lang yung international standard. So basically, what it means is dapat yung liquids hindi siya bigger than 100 ml. Tapos, lahat ng liquids mo nasa isang bag, 1-liter bag lang, na clear, and only one bag na ganon per person. Yun lang siya. Madali lang naman siya intindihan. Basta remember, 3-1-1. 3 ounces, 1 bag, 1 person.
So, anong mangyayari kung meron kang mouthwash? Mouthwash. Mouthwash. Huwag mo na wine, komplikado yung wine kasi What? may mga alcohol channeling. What if may dala kayong mouthwash na ang laki-laki? Oo. Mahal-mahal ang mouthwash, diba? Tapos dadalhin nyo. So ano mangyayari pag pinush nyo pa rin? Wala. Gumastos lang kayo kasi iiwan at iiwan nyo siya. Kailangan nyo siyang iwan. Diretso sa basurahan yan. Tapos papagalitan ka pa. So kapag may ganon, i-check-in nyo na lang kung meron kayong check-in bag. Tapos, kung magdadala kayo ng sarili nyo water container, usually 1 liter kasi yun, tanggalin nyo na lang muna yung laman, yung liquid. Kasi usually yung sa loob na ng mga gates, may mga refilling stations na din ng tubig. True, tama yan. So bring your own water bottle na rin. Tapos refill na lang. And remember, ang gel and aerosols, they're considered liquids din. Yes. So hindi nyo pwedeng na parang, hindi naman po to, yun. Hindi lahat ng bansa ay nag-follow sa 311 rule. Merong mga bansa na completely no liquids. Merong mga bansa na mas lenient. Again, it's important to make sure na alam nyo yung specific policy ng bansa na yun. So, pero ito yung at least acceptable sa Pilipinas, sa US, sa Europe. Yun. Number 10. Don't connect to airport wifi. Ano ba kailangan natin explain? Wag kayong kumonect sa airport wifi. Baka ma-hack yung account nyo. Basically, ma-hack yung email account, Instagram account. Even yung bank accounts nyo, yun yung delicate. Yes. Ayun, sa akin nga, nangyari yan kasi sa isang airport, wala yung hinihingi sa'yo yung number, tapos bibigyan ka ng password. As in, free wifi siya. Airport talaga din yung I remember may tinignan yata ako sa credit card ko, parang gano'n. Tapos yun nga, the next day, na nasa Manila na ako, nag-inform yung bank na parang merong fraud na nagaganap na transaction. Na feeling nila fraud nga daw yun. So, tumawag ako sa hotline. And yun, sabi nila, i-block na lang daw nila. Kasi medyo na raw yun. Compromise. Na-compromise na yung account. So, papalitan na lang. Pinalitan naman nila mga 1 week after. Ako rin, yung credit card ko ngayon hindi ko magamit. Naka-block siya. Kasi meron ding gumamit. And feeling ko kasi ang unsafe lang naman na ginawa ko recently. Parang wala pala akong natutunan dito. Hindi naman ako newbie. Basta nag-connect ako sa public wifi. Hindi naka-on yung VPN mo nun? Hindi ganun. Yun, so tama-tama, binanggit mo yan. So if you really must use the airport wifi for whatever reason, you can use VPN para somehow may protection. Yun. Pero as much as possible, if you know that you're gonna need to use the internet, there are a lot of ways to stay connected. You can buy a local SIM, you can buy an international SIM, you can rent a pocket wifi, or you can go roaming. So, yun na lang. Pero parang avoid connecting sa airport wifi. Meron ding mga fake na airport wifi. Ang akala mo, mukha siyang official wifi. Kunwari, blah blah airport, free wifi. Akala mo totoong yun yung official free wifi nila. Pero actually, ginawa lang yun ng mga hackers para makuha sa inyo. Para mag-connect ka doon tapos ma-access nila yung information. Siyempre, it's hard to say kung alin yung safe, alin yung hindi safe. So, to be safe, wag na lang tayo mag-connect sa airport wifi. Yes. Unless sobrang kailangan. So that's all for now, Tipiters. So I hope marami kayong natutunan sa video na to. Actually, this is part of tips we wish we followed series. Marami pa kaming ibang gagawin. Abangan nyo na lang. Yes, meron kaming packing edition. Actually, yung mga to, packing edition. Meron kaming packing edition, meron kaming immigration edition, meron kaming flights edition. Yung iba dito, published na on our blog. Don't forget to visit our blog. It's www.thepoortraveler.net. Yes! Don't forget to subscribe! Guys, please don't forget to subscribe to our YouTube channel by clicking the subscribe button and clicking the bell icon for instant notifications para sa aming mga future uploads. And if you like this video, please don't forget to leave a like and leave a good comment sa aming comment section below. Yes, and if you have topics that you want us to tackle, just sound off in the comment section below. Ang dami na namin ina-ask from you. Pero yan. So that's it for this episode of Vince and Josh. See you again next time, and may the ghosts be with you. Bye. Bye. Ang arte.